So yun, good day, hello mga idol. So meron tayong gagawin ngayong washing machine. So papakita ko yung trouble sa inyo, baka ganito yung trouble ng washing nyo. Saksak natin. Then paikutin natin mga idol. So yan yung kanyang problema, no, maingay. Sa kabilang side okay naman. Sa kabila so yung kabilang side na ingay, no, tapos sa kabila ay okay naman yung ikot, hindi naman napipigilan. Sa kabila ay napipigilan natin. So kapag may laman na yan, patayin muna natin. Kapag may laman na yan, so hindi na yan iikot kapag may mga damit na at tubig. So ang problema na to ay gearbox. So pero hindi buong gearbox yung papalitan natin. Yung center gear lang sa loob para mura lang, no, para hindi, kasi pag buong gearbox mahal ang gearbox dito eh. So center gear lang papalitan natin. Baka ganito yung problema ng washing nyo, panoorin nyo to kung paano ayusin. So may nag-ano sa loob, yan, no, parang dumudulas. So umiikot naman yung motor niya, kaya okay naman yung motor, malakas naman eh. So gearbox lang yan, tapos papalitan lang natin yung center gear. So panoorin yung mga idol, buksan na natin. So habang binubuksan natin to, shoutout nga pala kay Sir Ted Amlun. Shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat sa panonood. So mga idol, ito yung gearbox niya, no? Bubuksan natin yung loob na to. Papalitan natin ng center gear dahil pudpud na yun. Tubig. Balikan niya lang po. Bukas man siya, kailangan di baga magtugtog. Mamaya na lang po. Magkano kaya ang ano na yan? 150 lang po ang labor. Basta balikan niya na lang po mamaya. Anong oras? Mga tanghali po. Sige. Sa mga idol, pinasok na rin ng tubig yung kanyang gearbox, no. So kung may budget yung customer nyo naman magpalit ng gearbox, palitan nyo na lang. Kasi ano na rin tong pinaka-seal niya sa ano, no, may leak na. So hindi maganda sa belt yun kapag tumatagas sa ilalim. Pero ito ay wala pa namang tagas sa ilalim. So pinasok lang siya ng tubig. So yun mga idol, natanggal na natin.
Ito yung kanyang center gear. Ito lang napupudpud yan dahil ito ay aluminum naman. Hindi naman yan napupudpud. Ito, aluminum ito. So hindi basta-basta napupudpud, no? So ang napupudpud yan ay ito. Ito kasi yung kanyang center gear, mga idol, yan. Itong nasa gitna. Kung mapapansin nyo, pudpud na yung gitna. Oh. So tanggalin natin, mga idol. Ayan o. Pansinin nyo yung taas banda. Tapos yung sa ilalim. Kung mapapansin nyo, hindi na pantay yung kanyang gear. Pansinin nyo yung taas at ilalim, hindi na pantay. So pudpud na kasi yung nasa taas. Kaya kapag naka-reverse ay hindi na kumakapit yung gear natin. So papalitan natin yan. So marami tayo yan. So ito ay bilangan nyo lang kung 11 teeth, 13 teeth, 17 teeth. So bilangan muna natin. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ito ay 11 teeth, mga idol. 11 teeth itong gear na to, kaya 11 teeth din yung kukunin natin. So kunin muna natin. So yan, may gagawin tayo isa. Kakarating lang yan. So ito yung ating center gear na 11 teeth. Ito siya. Yan o. Center gear 11 teeth. So ito yung ipapalit natin dito. Yan. Ito yung ipapalit natin dyan. 11 teeth ang kailangan para sakto yan, oh. Diba? Saktong sakto. Kapag 13 hindi yan magpi-fix, hindi yan papasok. So ngayon dahil nakabitan na natin siya ng bago, so gagana na yan, mga idol. So hindi na yan ano ba tawag dito, re-release. Hindi na magre-release sa reverse. So kanina kasi nagre-release, no? Kapag may laman na yon, so pag walang budget yung inyong customer, so iyan lang palitan nyo, yung center gear lang para mura. So 95 pesos lang yan, ano na eh, 10 pieces ata yun yung nabili ko. So mura lang yan, mga idol. O 5 pieces, 95 pesos 5 pieces. So mura lang yan, mga idol. Kaysa magbili ka buong gearbox, mahal dito. Nasa 450 yan. Pero ang gearbox sa Shopee ay mura lang sa online. So malaki ang tubo dito ng mga store sa Mindoro. So nasa 450 yung ganitong klaseng gearbox. So mahal talaga, no? Kahit mura lang yung puhunan nila. Sa shipping siguro, para hindi na gumastos yung customer natin ng malaki-laki at wala pa namang tagas tong ilalim niya. Yan, o tuyong-tuyo naman. So ito lang palitan natin, yung kanyang center gear lang. So pero kapag tumatagas na talaga hanggang ilalim, so may dalawang option kayo. Palitan nyo rin tong pati yung rubber dito, yung sealed para sa tubig, yung rubber dyan. Tapos or magpalit kayo ng buong gearbox. So yun yung dalawang option nyo. Pero dahil wala pa naman siyang tagas, center gear lang yung ating papalitan. Kasi kung tumatagas yan, mga idol, masisira yung belt nyo, mababasa. So madaling mapudpud ang belt kapag nababasa. So kabit na natin yan, mga idol, para makita nyo yung pinagbago kanina.
So yan na mga idol, na ikabit na natin. So hindi ko pa kinabit yung tornilyo dahil ite-testing pa natin to mamaya. Kasi gearbox yung inayos natin. So kailangan natin i-testing kapag may tubig. So lalagyan ko pa siya tubig mamaya, titignan ko kung may leak na, kung mababasa yung ilalim, ibig sabihin may leak. So ibig sabihin hindi ayos yung pagkabit natin. Tumatagas siya sa may yung rubber niya. May rubber kasi yung gearbox sa gilid. So saksak natin mga idol. Then on. Yan o, hindi na siya maingay. So try natin sa kabila. Dito yung yun, lumalaban na siya mga idol. Kahit lagyan na yan ng tubig, hindi na magre-release. Lumalaban na yung ating gearbox. Kanina kasi nagre-release yan eh. Oh, lumalaban na malakas na mga idol. So patayin na natin. Tapos lalagyan natin ito ng tubig. Titignan natin kung tumatagas yung tubig sa ilalim para iwas back job. So ito pala yung kanyang center gear mga idol na napudpod. So kuha tayo ng bago. So ito yung bagong center gear at ito yung pudpod. So tignan nyo yung pinagkaiba. Ayan o, pansinin nyo yung gilid. Ito. So pudpod na siya. Kumpara dito, pantay pa yung gilid. Ito pa-curve na siya oh. Pag ganun na. So yan lang naman nasisira sa gearbox. So ito lang palitan nyo para mura. So yan na siya mga idol. Nilagyan na natin siya ng tubig para matesting kung may tumatagas ba. So wala naman. Kanina pa natin yan nilagyan. So tuyo naman yung ilalim. So wala namang tagas. So sana may natutunan kayong kaunting kaalaman sa aking shinare mga idol. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Para lagi kang updated sa aking mga new videos, pindutin mo yung notification bell. So hanggang dito na lang mga idol. Kita-kits na lang sa susunod na video.